Hello everyone, welcome once again to my YouTube channel. I'm Chef Rommel, and today I will show you how to cook mashed potato in a very simple and easy way. Please stay and enjoy watching my video. By the way, thank you all once again for subscribing my YouTube channel. And for those who are not yet subscribing, please subscribe, like, share, and comment down below. Stay safe and God bless you all. So, una po, babalatan natin ang patatas. I-slice lang po natin sila sa gitna. I-slice po natin sila ng medium dice. So yan na po, ibabad lang po natin sa tubig nang sa ganun hindi po magkaroon ng discolorization yung potato. So may nakahanda na po tayo na boiling water. So lalagyan na po natin yung patatas. So after 6 minutes, tignan natin ang patatas kung malambot na. After that, i-strain natin siya, imamas natin sa strainer nang sa ganun wala pong maiiwan na buo-buo ang mga parte niya para magiging totally mashed po talaga siya. So continuous lang po ang pagmamash. Okay, natapos na po. Sa isang cooking pan, maglalagay po tayo ng butter. Tayo lang po natin na matunaw and then ilalagay na po natin yung minash natin na potato. Haluin lang po natin. I-mix natin siya hanggang sa ma-absorb yung butter ng mashed potato. Lagyan po natin ng nor cubes, chicken cube para konting lasa po, magkakaroon ng flavor. At the same time, lalagyan natin ng cooking cream. Continue mixing and then mahalo lang po siya ng gusto nang sa ganun po ay mamas po siya. And then magdadagdag po tayo ng asin, salt, and white pepper for tasting. So mix na lang din po natin ulit. So itong mashed potato na to ay para po sa mga anak natin na maliliit at pwede rin po silang kumain ito. So sa plating, i-plate na lang po natin siya. And then lalagyan po natin ng konting decoration. Lalagyan natin ng design. Nasa ganun po ay maganda po siya tingnan pag sinerve natin. And then, gagarnish po natin ng parsley sa ibabaw. So yan na po ang ating mashed potato. Maraming salamat po sa pagpapanood. Don't forget to subscribe and comment below.